bakit merong impyerno? Yan ang laging tanong nila sa akin. Ang Diyos ay pag-ibig, ang Diyos ay mabait, ang Diyos ay matapat, ang Diyos ay mabuti. Pero bakit merong impyerno na pupuntahan ng tao? Anong sabi po ng salita ng Panginoon sa Matthew chapter 25 verse 41? Then shall he say also unto them on the left hand, Depart from me, ye cursed, into everlasting fire, prepared for the devil and his angels. Ang impyerno ay para po sa mga angels at kay Satanas na sila po'y nagrebelde sa ating Panginoon. Pero ayaw nila na sila lang po ang mapunta doon sa impyerno. Kaya ngayon binubulag nila, binibingi nila ang tao para hindi nila makilala ang Panginoon at hindi nila alam na merong langit na pupuntahan ng tao. Ano po ang sabi ng John chapter 8 verse 47? Ang sa Diyos ay nakikinig ng salita ng Diyos, dahil dito'y hindi ninyo dinirin sapagkat kayo'y hindi sa Diyos. Kaya ang way para hindi ka mapunta sa impyerno ay pananampalataya. Sabi po ng salita ng Panginoon sa Romans chapter 10 verse 9, that if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in heart that God raised him from the dead, thou shalt be saved. Kapag pinaniwalaan mo ng Panginoon ay namatay, nilibing at nabuhay sa pagbayad ng iyong kasalanan, ay maliligtas ka. Para ma-enjoy natin yung ating kaligtasan, alam mo kung anong gawin mo, kapatid? Paglilingkuran mo ang ating Panginoon.